mga ka-sunshine, welcome back to my channel. Ang lulutuin natin ngayon ay ang pancit canton. Itong simpleng pancit canton ay pwede natin gawing espesyal. Ito po ang ating mga sangkap: chicken, carrot at repolyo, and then ang sibuyas at bawang. Prepare na po natin ang ating mga ingredients at pre-cook natin ang ating pancit. Ayan, nagayat na po natin ang ating chicken breast at naluto ko na rin ang ating pancit sa loob lang ng 2 minutes. Maggisa na po tayo ng ating bawang at sibuyas. Ginamit ko po ay olive oil. Maglagay po ako ng 1 tablespoon of soy sauce para po magkalasa ang ating chicken at yung gulay. Ilalagay ko po ulit itong seasoning mamaya para hindi siya sayang.
Ito na po ang sekreto dyan, ang ating sesame oil. Siya yung magdadagdag ng aroma at distinct taste sa ating pancit canton. Ayan, luto na po ang ating pancit canton a la restaurant. Tikman na natin. Sarap. Ayan na siya mga ka-sunshine. It's so yummy. Oh, diba? Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Bye mga ka-sunshine. Pakipindot na rin ang bell button para sa next video.